Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga siya nga napauluan. Mata. Dear Manong Nemi, adda iti kusina Manong Nemi nga mangired-ready iti pangrabiimi nga sang kapamilya. Sa ampay nga si Bangpet Manong Nemi ni Ruben nga asawa, idinto ta adda da Adonis kini Myla nga anak mi idi salas amadamada Manong Nemi nga agrib-review. When ni Myla addan ti elementarya, idinto ta ni Adonis kadaddan iti higher grade Manong barito ken ubing. Inita adag tugtugtug iti main door. Di na nga ta makita ya, di baser, di doorbell, di tugtugtug. Kasla nakapsot na tugtug. Di matikas kaso di kita kapsat. Kasla kakapsot na dyan, mang tugtugtug. Uno, ano nga tala dyan? Nga po ta, bisiyak Manong Nemi idi ubrak. Diyak mapanawon na ito eh. No panawak ang mga no, maksitan, no panawak ang mga no, masubraan, nga maluto. Diyak ba't nga rin mabaling nga idapan. Hindi na pagunyak na kita anak ko. Adonis! Myla! Di ka di mga tuk-tuk anak ko. Baka ni pa... Ni daddy yo, kunak kuma, nga mapagtugtug pa lang. Kasi ba't nga rin nakatrangka na tiri daw. Kaya rin nakatrangka, kada matulbek na. Kaya nga sa tugtug ni daddy yo. Adonis! Myla! Mangigda ka de, ha? Sige da, sige mami. Siya kung tiba pa mangilo ka ti ridaw. Ni Adonis manong tinaguni. Ti makadakis. Nakigtutak. Tanapaikis na Adonis ako. Ah! Abay! Nanalbag manong name iti ridaw nga nairekap. Adonis, abay! Mami! Nadalaliya! Ano? Gusto ko ni taray anak ko, agtagtagargar Manong Nemi, imay kanyak ng marakop. Si marunumit ni Myla, Manong Nemi, nga nagtaray nga, imay ka na kami ka di marakop. Nakita ka dalalya. Yung nakalarya. At ay ara-arya, mamati ka tararya? Nakita ko, mami, nakita. Anong langanan ko, ma? Nakapot-puting langanan. Diyos ko. Hello? Presyo nakita, Manong? Juan, alalya. Nakikisak ko mga ortikas dyan nga anak karo. Sa ko yung balibag nga nakap tiri daw. Jack na ilak. Jack na ilak. Ama na ilokat na. Talay pagpamatalan. Gusto ko na tagargar mo. Talakan. Kaya ortikas ka nga may lahamong pa nakita. Abig tagtagargar kan. Mabuti nga tararya, mami. Kahit nagpipiso laki di nga lalya kapat ako sa taon itikiktot ni Manong. La.
Hala, nagtugtugtog man ang dalalya. Tala kayo. Ano pa nga naladaw ni daddy nga nagawit, nga nagkapot yung pisina. O pa nga naladaw ni daddy, mami. Nag-overtime ni daddy, oh. Na? Nagawit to no ka. Mabaling alas 10. Tawagan niyo ni daddy. Iba ka mga gawitin. Iba pawin pa nag-overtime na. Alam, mami, talakan. Adonis kasla, kasang nga lalaki. Isa man na niyang dugtugtugan. Ano kami tilangana? Nagbutay. Lalaki, babae. Bakit? Bakit nga nakuntong nga kung tirupa na nga? Awang mata na nga. May sa di mata na. Kimbot niya may sa mata na. Awang. Ustonan. Sino ka talaga na tayo? Saan mo nga mapanlukluktan, mami? Wala ka, kasano umamuan tayo? No siya sino? No saan ka mamanluktan? Mabuting ka, baka agikis ka, baka maatake ka. Hangat damit. Mabati kayo, ha? Sumurot kami kayo ka. Sumurot kayo, no naktak diri daw, makita yo. Nagbati ka nga ron ta sa alas. Baka natin, alam mo, anong din nagpapanawan, mano nga? Uwin. Doa ta lang, kumpit ka lang kanya. Manong na imiyan namat panagamak ko. Hindi adda ako nita si Degtiri daw. Tugtog man. Sino da ita? Apay nga umay ka mang butbuteng. Napaikis anak kong inauna nga lalaki. Kaputikigtot na kin ka. Bakit? May saka nga bakit? Nga nakutong? Nga may sa timatam? Agpeso na? Saan kang ilokatan? No saan kang saan mong ibaga na sino ka? Okay. Dahis garanta ka na. Diyos ko. Pati buses na nga peso. Nagputbutan. Oh. Masino ka? Awan dagas nga nanta, mapi nga umay ka ti kasting nga oras. Sa awan ti amang mo, kasking ka, makat ka nakutong. Masino ka? Muna ta. Ilokat mo kumatiri daw. Pastrikan na kuma. Sus, pati unin na, Diyos ko. Sige, ilokat ko tiri daw. Kahit ka makita. Kinunak. Tagtagar-garak manong. Ito lang mapasamak ka na kami ti kastoy. Nabay kami nga agasawa ken Ruben. Nabayagan nga napatakder ito nga balay. May sabi lang ti anak mi idi, ni pala yung Adonis. Ita, adan iti high school. Isa doon ti anak mi. Inilokat ko, ininayad ko. Inilokat as jay. Sa ko kinulpikit. Kinunak balong na himis ako in recruitment lang ngayon lak. Mami, kunat namin kang sa mong iloklokat, sa mga kitkitain, o mga numatagi ka, mami. Oh, Diyos ko. Mami kasi tilangana. Ay. Ganan sa cellphone ko, tatawagan din ng daddy mo. Alam cellphone ko, Tarsem. Tinawagak ni Ruben manong Nemi. Nakabaybayag na sumumbat. Ruben, sumumbat ka. Dapat patig dito, yung tinatrabaho. Alya, Ruben, sumumbat ka. Hello, Ruben. Alya, to'y balay. Ana? Nagloko ka. Kaano ba yung mamati ka at alalya?
Umay ka nagamit ka. Di mo amo taramidin mi. Siyala, busy ak dito hoy. Diyak ko mapakit sumbatan ta. Ang mga numakinanak ang magsasalita. Busy ak. Mamati ka. Anda nagtugtog. Ni Adonis na naman ng inukat kas taunay tagargar. Ikis kan tagargar ti anak mo. Ngay may kanya. O pati di Mayla. Anda alaali ako na. Tapno mamati ak. Ni masinag ak itiri daw. Sinulsod ko na siya sino. Bakit? Nga kasla al-aliat boses na. Kaya niloktak ay apo, nagkabot-buteng. May mesa di matana sa kumkumbat nga. Nakuntong. May mesa di matana? Uwan. Tay parmi nga awan matana. Natay nakasira. Natay kimbat na niya yan ti matana nga may isa. Talaga, sino sa nga makakigtot? May mesat mulagat na. Kuribat-bat kabakat gana kuntong. Anat ko na. Awan, awan tindakas ka rantak ko na. Pastor kendak ko na. Di naman timbagan siya sino. Oh my God. Sige. Awan pagdaragan niyo. Saan nga alal ka neta? Umaya ko. Alam, Darsem, hurayan na ka. Inulit-ulit na lata tinagtugtog manong nemi. Ngim sa amin nging kaskaso. Nakalaktiri daw. Ura nga tapilitan na nga idoron saan nang balay. Inorasak manong nemi no agaw awid no ka ti asawa. Rumuar ti alas 5. 15 minutes lang manong. Natrabelan na. Nangruna ita, tagdadaras lakid di. Saan lakid ko mga harot nga matong parwa no madisgrasya ti asawak no panagdadaras na nga agpataray ti kotse na. Nangigmin manong nemi ti ungor ti kotse ni Ruben apalpasan ti 10 minutes. Ison din nangilukat ka nangirekap ti gate manong nemi. Kalpasan nga ni Serrek na ti kotse na. Ti pakas dawak. Nakasarrape gan ti gate. Kasi kung nakastrik na dyan nga al-arya. Ay, unggay maya, ti ar-arya ket. Mastrik na lata ori no. Mapingord nga saan nga mastrik ti naranga ridaw. Nagbatik dito sa batik ni Daddy. Lo, mami, amang ano, uri andan ni Daddy ket. Ar-araya na ka dyan ar-arya. Basta akong pagdaragan nyo dito yulta. Iditanda akong ti aslig ti ridaw manong nemi. Nang kontimek ti asawa. Anya ti basapol mo? Mapagda ka to'y. Saan ka nga amam mo? Awan ti amam mo kakaskeng ka. Dinoktak tiri daw. Nakitak man ti bakit paano? Nga bugbugkawan nga dukduklusan manong nemi ni Ruben. Hindi kidahay kisuna nga talyawan nak. Hana ko nga nakigtot. Amo ko nga may mesat mata na. Nga kaslagpagpakaasi tila nga ti bakit. Nagpagpakaasi kanya nga kaslagpat patulong. Sana man kinita ti asawa. Nagpagpakaasi. Nga ori lang parintuman. Inasit ka ako na ti asawa. Ruben, ama mo, saan ko ama mo? Abay nga rin nga kastawan iti panagpagpakasi na. Sumre ka nito unay. Tano saan na pala kaya ti rumor na ito Uludik ni Ruar. Kasanong pa nakastrike na unay ti gate? Kat nakatrangga ti gate. Tiyak man na mo. Di ba ti ar-arya kat makastrike lata? Abay nga nakangarod nga sinarek. Hanga na niya na ito Ngayon al-alya ti lang na. Nakaputputeng. Huwag nga ron. Sige nga bakit? Saan ka nagparintumay kasta? Saan nga pa nagparintumay kahit kung haramidem na dikit pumano ka to Di ba kasi daawa?
Nakadadun nga panahon. Pariton di na ona nga anak mi. Sut pa nagpakita. Ano ba sabol mo? Anak, anak, kaya't kalama kita. Ken makumusta? Hangim, no talaga nga sanak akayat apastriken. Gino din akayat kaya mo iti asawam kan di kita anak mo. Hawan ti maramid ko anak. Hikarigatag laing timbay ditoy. Takayat ka nga makita. Iti maudi agud daw. Kaya't nak makita. Barbarik ko nak. No kailiw nak nga inam. Tinalyaw ko ti asawak. Inam ko na. Asa si Bibi ka palangan ni inam. Ruben, di ka mamatpati kang kwala. Di ba hindi ka mabuta? Ibagam nga, uli lang ka demang. Si Bibi ka palang ti inam. Saan kong ina? Saan ka matpati? Pumanaw ka si kapakit. Halawin. Kakaasing at timbak na hermano. Buko nuwapi nga kasano nga nakastrik. Nakutong, naisarag na tibagi na iti rehas. Iti baet na iti. Ay, Diyos. Sumid lang. At anak yung impis ni Magina. Indagkaro din, Ruben, anak. Kaya pa kumusta anak tulayan ka na kiti apo ko. Indakon. Insusurot ko ti panagkitak marunimit yung madadayon. Kat naisip putak nga mismo ti panangidipit na ti bagina ti nagbahitan ti rehas. Sumadlagayam nga nakastrek. Umayan, Sheila. Ito umayan, tira ka mong diri daw. Ruben, umayan, sumarakan. Simrek kami. Nang kayon, sampay. Gaganda sa rin, tamang kayon. Sige ngay, nang anak sa Diyo pisida tayo. Ngam kahit kung sumango ka. Kaorin no, saan ka mangan. Uno, agkaldo ka. Uno, aglabay ka, ori. Sige. O, ninta ka rin. Adonis, Myla, go to Nine Grove. Dito mga rin. Adonis, tulungan ni mami nga kita sa. Kabayatan ng mangmangan kami manong nemi pinanutput ko ti asawa. Imbagam nga natahin, di kita nagkatakin ka. Ngam apay nga da ina, nga magklaim nga ina misuna. Daddy, lola minay jay, apay kasi tilang na. Apay ako masang mata na. Yun nga peso, daddy. Nakabutbutin sang ka di. Nakabutbutin nga ron. Kaya nakababain. Ruben, salut ko tsong batam. Pudno nga di nga sika, ti anak na. Pudno nga di nga inulbud na. Imbagam nga uli la ka demang, si bibiyang pala ti inam. Sige, tapno malpasin. Wen, anak na. Diyos ko. Inam ka na, pag pinapanaw mo. Siguro ka, papanam, inagkamakaman. Pagkamakam ko kumaging kwara. Ruben, hindi ka siya lang na. Nag-aarig na mabisbisinan. Punugayim nga inam. Abi nga sabong pinastrek tanangan ko ma.
Mamitlaing. Papanam, inak sa pulen, inak kamakamin ti inam. Manong Nemi, nagbayagan kami nga ng tulbak, ng lukat, di basit nga ridaw, ti gate. Gusto ko na pa nagtartaray ko ng pamyanan. Doon na masabat ko, wala nakita yung nga bakit nga nakutong nga may mesa matana? Ayaw, nakutong nga bakit nga may mesa matana? Ararya Ha, makigtot ka na magulpe ka, nga saan nga ararya? May sa bakit, may sa nga ina. Ba't di ba kayo mga nagpaabagatan na, ang mga nagpaabagatan. Nakadayo ako manong Nemi. Nagsalsaludsod. Nakita nyo nga bakit nga nakunto kung may sa ima na? Ay, ano makita min kasi nga lang akan maputan kam lakid ang mga no alalya. Nga alalya. Nakabutbutan nga tilangano na magulpe ka. May sa nga ina. Mabisbisyanan siguro kasi kapot kasi langana. Manong. Gamot sa anak siguro ka papaawid. Ti asawa. Isot imay ng sabong sa niya. Hindi makita na. Ada? Awan, tulungan na, Ruben. Tulungan na sa pulong ta dinanang mo. Pakaringkoran pa ilang, mate. Ana? Pauna ka matang nga anak? Awan ang kauwat nga imbag anakam. Kasi ti parang tartar mo ti inam. Ang dagami inam. Nakakasin lang na. Umay sumangbay kayo ka. Hindi mo pinasangbay. Ang nagklasam nga anak. Saga dito tinas ka na pagsalitan ta. Agawitan. Nagawid kami. Adonis, Mayla, Mami, sumarik kayo ni Siletyo. Tamaturog kayo. Hindi kalaso yung nabigat. Mami, siya nyo na sa pula ni Lola? Saan? Wala, nakakaasimit. Mapingamin ka siya. Mapingamin ka kasi dyan tilang anak. Lola migayam. Mapingan saan nyo pinastre? Ni Daddy ma. Daddy. Nanat pasol na. Mapingan kasi dyan tinamayam kinima ni nanang mo. Daddy. Kaya maturugin. Da kami latang kinimami yung tagsalita. Sige, Dad. May kananin mo. Sabi ko man tayo doon bigat. Agsublin dumat lang ni Lola. Nakakaasimat ni Lola. Intamat yung silad ta maturog tahan. Indat yung silad ta. Kimsaan ta pa yung maturog. Kahit ko pagsalitaan ta ti amin. Awan tinas ka ng pagsalitaan ta. Diyak kaya't pinaramin mo. May sakmat nga ina. Amon teta. Kaya may sakang ama. Kaya't mo nga di, nga andabay sa kanagiti anak ta, nga manglaksit kayo ka. Nagulo na, di ka question sa lutsod ni Adonis. Api kasi diya tinamay ambiti inam, kung anak kayo ka. Andang panunod ni Adonis ka na muna na ita, nga saan nga rumbeng nga laksidan ti ina. Nang dikat kasyan pasang bayan. Ruben, Jack kayat, gamalpas na ito nga rami, saan na pagsalitaan ti amin. Nag-istorya ka. Anat na masamang, aping ang pinanawam ti inam. Kaya imbay ka iti na ito galungan. Ganito yung taga-nagama mo. Kasla saan nga amo ti asawak nga irugi ti amin manong. Aging kang siyak ti nagsaludsud tapno amo na sumbatan. Imbain mo ti inam. Gapot na may sa ti matana. Kasta ka di. Inuubingak. Kasat basang panang bulbuli na kanyak. No may sa di eskwela.
kat katawan da. Halaisan dakmat digiti ka eskwelaak. Uy wanda ka po takas diya ti klase ti inak. Nga may sat matana. Nga bulting suna. Ket, siyempre, masurunak, mabainak. No api kami nga umay latad pa di eskwela. Ibaga kagawa nga saan nga umay matlata. Kada uman, dama ang ngay meeting, api ka nga umayin. Kada uman sa bali nga, umay nga, no saan nga isuna. Damat nga, may babainak. Ruben, alawen, idi ubing ka dayta. Idi nga addan nakam mo. Idi nagmatured kan. Ad-ada ka din nga imbaim mo ti inam. Dahil diya kinabulding na laeng. Ada ka din nagkurkurangan na kang ka. Asinot ng paadal kang ka. Ada ka din sa bali. Malagsinot da sa bali. Awan. Dududwa kami. Naglagayam. Dududwa kay lakaruden. Ibaim mo pa'y. Naimula iti panunot ko. Nagbabawi ak no api nga nagbalinak nga anak na. Nagbabawi ak no api nga nagbalin nga isuti inak. Kunak man lang no intelihente ka. Ano nga timabaling ko kan naimula dahil tinaganos nga panunot ko. Manipot ubinga. Imbain mo. Di mo kayat kakakuyog. Numabalin, diyak kayat kakakuyog. Nagkasta nga, inagraduar at elementary, diyak kayat nga mo. Isok, mangabay ka niya. Inagraduar at high school, ada nga, diyak kayat nga umabay ka niya. Hanga baling ko nak, nagraduar akong ti college. Panawan kanton ko nak. Hanya? So, nagraduar akong ti college. Narawal ko ti burod ko. Imbes nga sa Jelog Army. Ipagsapulat ti pagtrabaho. Dito ayak ni May. Dito ayak ka nagtrabaho. Nga di mo pinakpakamuan? Nga manipod iti pinanawam? Saan ka pulos nga nagsusurat? Nagpagpakam mo? Iti adun nga tawan? Diyan po bilang ko iti awan ti inak. Awanan ka ti utang nga na yung pakanakem, Ruben. No ambok la kumakas ta, tinaramid mo ti inam, di ka kumainayat. Awang connection na, iti relasyon ta. Ano yung awan? May sak ng ina. Di balagay kumanan nga may sak ng ina. Kaya't mo ka di nga kastaman, taramidan, ti may sak na anak ta. Kas pagarigan tamatay ka, mabaluak. Laksidan na ito nga, ina, di kita anak ta. Kaya't mo ka di nga ron. Sabi ko mga mabalo ka. Sabi ko mga ramidan at kasta. Aw madiferensyata. Kompleto tamat ti bata. Handa tamat mabaling nga ibain nga anak ta, kabata. Nasayat ta? Nasayat ka? Tanasayat ka? Dadya langin sa ludsod ni Adonis. Apay nga inaramid mo ti kasta iti inam ko na. Ruben, sampay nga nalataw ti amin. Sakbay, nga tumuknon so dala. Sakbay nga tumukno sa dilangit ti panagbabawim. Hinton bigat. Mapamunto sa pulan ni nanang mo. No sa dinno tinagkapuan na, ing kadanunan ni Suna. Kit ihawid mo sunod to eh. Ipa-hospital mo, kapatad na siguro sakit na. Asikasuan tayo. Pasublihan tayo ito dati nga sa lunat na. Ubing pa'y ninanang mo. Napaot pala tibiyag na dito yung lubong. Di mo kadikayat, nga makaden na tayo. Di mo kadikayat, nga masulnit, ang dado nagkurangam kang kuwana. Di mo kadikayat, nga mabayadan, di utang mo kang kuwana. Insagad na di panagbasam. Insakripisyo na tibiyag mo. May pas nga ikalhaing. Hinaramid na ti amin tap nung mapagbasa na ka. Kalpasan na kasyalat nga pinanawam. Saan mo ka ding maamiris? Nga nagbigdot ka?
nga naglaksid ti inam, itilaing kawan ti may nga matana, naggrabaw nga rason. Dalas to na. Gusto na. Kaputa, maamiris mo nga bindot namin. Gusto na ko nam, kaputa, sinsideran na kan tibukod mo konsensya. Kaputa, mumuntik sakit. Naturog tan. Kaya daw dawat na langit. Sabi ko matanda ito na siya at kasasaan. Tanda ita at na siya at kasasaan ni nanang ko. Kabigatan na manong nemi. Isumanin dati ti topic, kabayatan namang mamigat kami. Yung pinasardeng ni Ruben, gapata, maladawt kam kanun. Tiyan mo gini manong nemigat saan nga sumrek ti pisina. Kurang man ka sa pulan ti inam. Pagpasag lang dato nga lawas. Niya. Ano ti importante nga matrabaho ti opisina? Saan lagi ti palubusan ng bakasyon? Imbagam no sa dinutayan yo, ti address yo, ta siyak ti mapan. Agigidan ti tulatan, mundo si kakin siyak tulatan. Basta sampa lang ita. Makamu ka. Manong nemi imabot iti duwang alawas. Anan, Ruben. Anan. Sige. Oras na bakasyon. Kaya man kita ang nagtatagbati. Kadududwada. Umay kami mo tadi, na. Medyo atayo. Commute kayo? Haan. O sa ramiti ko check. Alis to ka mga danon. Maglagaya, mapagbid lang na ito eh. Ito kas kasarulaing, iyawit din dito ni Lola yo. Alawan, daddy. Hanggang doon nga mabuteng taam mo nga lola misuna. Nagulpekam lang amin, nagulpek lang, nagkingtutak lang. Nimbaga na amin ko mga, nga siyak ni Kastoy, siyak ni Lola yun, ako na kumaagin. Mayat ko ma. Sige nga natin. Bati kayo ha. Naglagay pa nyo nagibilin mi. Kasano kapayag yun ha? Mabit kam lang. Mapalabas lang di may isang rabi. At dakam tutuin. Kabayatan manong nami agdaturong kami iti lugar da. Agdra-drive soon. Paunayin, Ruben. Naslasahan ko pa'y lapat yan. Dadya lang ti basol ti inam. Ti kaawan ti may sa amatana. Di mo ko mainlaban. No, bulyan na kadagadipadam ng obing. Aping hindi mo inlaban. Ori kas dyan inanang ko. Nasingpet met, nagaget. Dungdungan nak. Di mo lang maibagan. Dinungdung mo na ka, saan ka di? When? Dinungdung mo na. Saan nagpulo sa binawot? Naglakay, nakasayat nga ina. Susapo. Alaw, stunan. Naamiras ko magtangkat. Kahit nasaanan nga imay. Di jakon ang mga dagayim inam. Nga nakakasit lang ana. Nga binabayaan, nagmay-mesa. Pero ang tanak. Amom no, dadaka sa mapasama ka dinanang mo. Tabay. Kasla di ka mapakawan. Tanyo magmasol ko ka. Kasla siyak ti inam. Kung may sakmat ina. Agman maneho ak, siyela, mabaling ka di. Agpeso sitsidran akong tibugod ako konsensya. Pagkatapos si kapay ti magsidsidran kanya. Sige. Talangan nga rin maneho. Tamangan numitong partapay.
Nasipnget pa laeng manong na medyo dumanon kami. Ang sardeng na ti kotse. Dito yan? Dito yan. Kada kita balbalay. Gusto takim amyanan nga balay. Timsag kami. Sumabat di kiti aso manong na imi. Doon sa amat alaliyad to eh. Tapi kas na klase ti panagtaguog di aso. Ano na dyan ang taguog? Taguog na dyan. Ni man lang nemirus na dyan. Ano? Diyos ko. Kapag sumgarak. Amo nga min pampanruta na. Umasdag ta ita nga balay. Diso na ita balay mi. Apay nga wan silaw. Kat awan silaw at naidep. Kat apay nga di kita karubang nga silaw. Ay balay kat ata silaw da. O kitam. Kitam tasdig nga balay. Hindi bagbagam nga balay yun. Di ba na sumsungod ka silaw at sango? At dapat unang. Hindi na balay yun. Apay nakasipsipnit. Paham ko ka. Panasak ini ilong at tiri daw. Nakalak. Kaya dami nga sa muring ni nanang mo. Nanang. Nanang. Ni Ruben na ito eh. Nanang. Nanang. Hindi manong nemi tada nang ilokat tiri daw ti bangir nga balay. Ruben, sika ka din neta. Ayaw na ni Ruben na ito eh. Apita ka lang ang tumteng. Nana, ni Nanang. Adakan niya tigil tulbak. Kahit yun sumrek. Di naman sinumbatan manong. Ayan ni Nanang ko na ni Ruben. Adakan niya tigil tulbak. Kahit yun sumrek. Umaga pala to. Kung natin bakit manong Nemi akarupa. Dumanong ka, sumrek kayo. Iso dito asawak, Nana. Ay, kasta. Sumrek kayo jay. Dito tulbak ne. Kan, ada yung bati ni Nanang mga surat. Ngayon bilin na. Nga sa akong tula, itid. Dito siyempre, no, dumteng ka. Ijakmat maitid at di ka matdumteng. So nga itang dumteng kan. Dito tulbak. Dito tiya. Sobre. Diyan mo, no, at linawon nito yung sobre. Siyempre, surat. Naoding ang surat na. Yung karkarigatan ng yung surat. Nana, ti saludsud. Sa dinutayan ni Nanang. Natayan ni Nanang mo. Niya. Natayan ni Nanang mo. Saan ka pundo na Nana? Saan ka pundo? Manong Nemi, inarayat ko ti asawak. Ruben, pagtaldaan tirik na, patipikirap ti pakinakip mo, Ruben. Lalaki ti kinataom, saan ka kumaglustoy? Saan ka maarayat? Ruben. Saan ka pundo? Abang ka tinakbay na kabuhan na tayo ni anak ko. Naitapunan at nanitikang po santo, dinanan mo. Diyak mamakaon, timangik. Saan mo ito, inanak ko. Nanang ko, mga
Tawanan na ko ba? Sana ko! Inararayat kong Manong Nemi ni asawak. Nagkarot parang managan anong kong na. Oray man no asino. Oray man no asino. Kasi no kumati saan nga agbababawi. No kumati kami katanday di ka tinungpal na. Nadanon na ako mapala nga si bibiyag ti inana. No kumata tinungpal na. Hospital na kumati inana. Si bibiyag kumapala ita. Iso ka pasol mo. Pasol mo amin, Ruben. Ang yating klase na puso nga anak. Ang yating klase. Tabiturin mo ka lang sinantinam. Ang yating inaramit mo, Ruben. Pati siya ako nagsinsidirek mo. Bis ko maala-alaya. Parang nami nagdagsan nga panunutin. Ang nagayam sakit ti bakit. Ngawang man ti makatulong kang kuhana tapi manaw tinalawang man ti anak na isuna ni Ruben. Hindi medyo agkalma basit manong nami. Tirik na ti asawak. Pagtalangan tirik na ham. Tuwara niya tararamidan, Ruben. Ijalangan kampo santo ti makasarakam. Nga mabalim mo ako kutin. Tapno makitang pay tilakana. Nga mabalim mo walang katan. Ti pansyon mo nalungon na. No nakalungon pa uwa ka sa alin. Nagtimag ti bakit kat kunana. Oray niya itan ti araramiden, Ruben. Saan mo nga magbabawi pa ti amin? No amumi ko mati address mo. No imbaga ko maninanang mo. No sa dinot nakasarakan na ken ka. Inistorya na kala kami no anya tinaramid mo. Nana. Apay nga di mo lakatan ti sobre. Kad no surat tilinahon na. Ama nga di mo basahin. Baka na nga dyak kabailan. Nga lakaman ti sidir ti konsensyak na na. Manong nemi siyak tinangalat sobre. Siyak tinang lokat. Siyak tinang irwar. Iti may sabas sila kapapel. Doon kayo, Ruben. Siyak timang basa. Naman pa'y maragatan na kamang basa manong naiming karigatak. Takasla. Suratan it marigrigatan ngag surat. Iming karigatak manong ngayon binasa. No pa'y kasla mabut-butengak. Huwin, papel nga nagsuratan ti ina ni Ruben nga itakit natahin. Basayag. Denggem. Ken ka. Ruben. Anak. Amo ti Diyos nga sa anak nga nagkurang ken ka. Uray kasano tirigat tibihag. Ing karigatan kang impayan, tinaranyag nga masakbayan. Taamok, ngayon to nagsalog tipigsak, kadadakan tumit, nga magsadakan. Yan sa dinno tinaramit, sa dinno tiyan mo. Ken anya tinaramid mo. Gapo ka di, tamay-may sa timata. Kaya maamum ka din sa dinot, ayan, timay sa nga mata. Idi ubing ka, anak.
iti panakiayayam mo ka iti padang mo bing disgrasya nga nasulek ti maysa bukel ti mata. Ket kaputadyak kayat nga ipalubos nga dumakkel ka nga may sa ti matam. Inregalok keng ka ti matak. Handa keng ka ti maysa nga matak, anak. Diya. Nanang ko! Mga walang nanang! Nanang ko! Ad-adan manong nemi ti panagtabbo-tabbog ka panagulang-ulang ni Ruben. Nagaslawan nakam nan manong nemi. Danog-danogan na payen ti diding nga semento manong nemi kat kakaasya ka mga anawa ken kuwana. Gusto na Ruben. Huray na't araramidam Ruben. Samon nga may mabawi pa iti amin. Naulpit ka nga anak. Naulpit ka nga anak. Naulpit ka. Huwag ka na ti utang ng mga nakim. Gusto na. Saan ko mga pati kagad sinirandlak. Yun siya maliklikan di mga sinirkan ka. Kasi siya ti inaam nga minaybayam. Hinted ko pa hindi may sama takay ka. Tapno siya kayat. Tapno na yung saan ka nga agbulding. Imay na tinang. Abi ka din na yung mga kanya ka nasapsapa. Uray pa'y kumano yung pagana. Uray pa'y kumano. Kahit oray sa mga namamuhan no talaga nasiyat kang anak. Anak ko. Anak ko, pakawalan ko ba? Anak ko. Ididay di mitlaing nga bigat manong nemi. Kalpasan ngayong karigatan ti asawak tinangan namigat. Tinurong mi ti kampusan to manong nemi iti lugar da. No sa dindo, tinangitan naman da iti inat asawak. Manong nemi, kabudadak na kami laeng, ta sa ambat ka tiyempo, ti All Souls Day, kada All Saints Day, kada itingal daw. Hindi na iparking mintikot sa manong nemi. Kadim sa hagkabing natalo. Ni Nana, Nita, nakaruba, ti ina ni Ruben. Ti sinurot mi. Tapno ti gasta, kadi patuldo na no sa tinno. Ti ayan ti tanem ti ina ni Ruben. Ti bakit ng pagrup mi idi nga may isang al-alya mano. Gabatadan ti may sama ta. Kayam ta indunar na ti may nga bukal ti matana iti anak na nga ni Ruben. Tapos di kasta katsa nga dumakkel nga may sa ti matana. Kinaikayatin piman ti na isot may sa matana ng ti anak. Barong nemi. Iripanpanag nami kasla daw sumabat kada kami nga nalamis nga angin. Naglamiis na nito nga nakalamlamis. Baka netan ti kararwa ni Minerva ti inam Ruben nga simabatin. Nanang, di nakaralaya nanang. Alay tuloy lang tayo lang tibag na. Ano saan nyo ti? Oray siya kat kasla na mga arakop kanya ka nalamiis. Diyos ko. Alala. So dahil dyan eh. Idyan nga banda. Paya kasto iti tanam na. Tanya nga rod. Nagtitinulong kami man. Nangim sa amin nga napayamin. Nagtitinulong nga nagidonari ti plywood nga di na masapsapol.
ison tinaramid na nga lungon na. Kaya nati krus na. Kastilangan ti tanan talak. Ti na inak. Abay. Nanang. Nanang. Nanang ko. Nanang. Manong Nemi, pinakleban ni Ruben. Ti medyo na ibuntun nga nagpurma lungod. Iti sa kaanan ti krus. Inararakop na Manong Nemi ti daga. Nga kasla iso ti inana ti ararakupen na. Nga kastaw na iti panagan anug-ug na Manong. Nga naibuyog akman. Himte ko na dan Manong Nemi uraan niya nga tat araramiden ni Ruben dinan may babawi pahitihamin. Nagtuyak met Manong Nemi nga asawa na nga mga atibay kang kuana. Ruben. Ruben. Gustunan. Kuanan ti maramidam. Gustunan. Kayod ko nga pakut-kut bangkay ni nanang ko. Kayod ko. Nga may katangak tinangina ken napintas nga lungon. Kayod ko may ramidan tinapintas nga pansyon. Kayod ko nga napintas ti lugar nga may tayo pagsarsarungkaran kang kuana. Nana, tulungan na kita ito nga plano. Agad kasarita tayo ni Kapitan, ako nana. Tanda ni Kapitan, tinangidadaulo ka nang iti kalugaran tayo. Kanagaramid tilungon, kanang mansayag, kanang ipunpon. Kaya ni Sonton di makisarita. Hindi aking kukat kampusan to. No, ada pa malubos, may tumawag tayo ti pamalubos makali, nga mayaon ti lungon. Lungon na. Haramidig ti amin, ori mang kastoy. Ori no natayin ni nanang kadin marik na. Naus ka man nagbabawi. Hindi pa na ko na kadadaiso na ito. Dito'y. Ana? Ni nanang mo. Kadaiso na dito ita. Ayan na. Apay mo puteng ka nagpakita ni nanang mo? Saan ko ka puteng? Nanang, agpakita ka. Agpakita ka, nanang. Nanang. Andan marakop kanya ka nalamis. Nakubog man sa dito na nanang ko. Nanang, pangawarin ng nanang. Pangawarin ng nanang. Nanang, naragsaka kita. Tamumon ti agpakawan, anak ko. Sino jay? Siyak. Loko ka ba't nga asawa? Katsyak lata na, tagbaling nga inam. Siya akong nagdialog. Ita makasaong ka marot na kararwanan, no? Ang taman dito ti kararwan ni nanang mo. Lahat. Nanang, bumuti ko na. Dato, nagpakita ka, nanang. Manong Nemi, nagahawid kami. Kat naglib, Manong Nemi, ti asawak, iti duwang alawas. Hindi may saganan ti amin, inayaman na kami ng gina. Pinabalbalyo na Manong Nemi ang minansayag. Nga nakapimpintasan ti lungon na Manong. Kasla, hampay nga nag-group sa tibangkay, tibakat Manong. Iso ka din na ito ni Lola? Nang? Mami? Wala. Napintas matin. Sambat ang nakumkumbet. Gabat na pinapintas ti amayo. Pinabalbaliwan na. Pinamake-upan na. Nimbag na sampay nga nagrupsa. Ni, ang nabangsit nga ron. Diyan ka mo. Baka nulok tam talungon na
namang si. Yung mga balik. Dito tayo. Imansahin tayo. Tilo na yun. Kani di malpasen manong name iti pakitabunan na. Kaslamay sa nga kwarto. Ti may sa nga napintas abalay. Manong name. Talagang inggastuan manong name ti asawak. Ti balay. Ti pansyon. Ti balay ti pansyon ti inana. Inggastusan na manong name kat sa anak mat nga kimuntra. Takit na lang ipakita manong name. Pida na laos pa nagbabawi na. Taore man gas diyan nga pamuspusan, ore no anatayan ti inana. Kanimpahay na, ti rumbeng. Kas pa nagsulnit na, iti dakkel, ken adu nga nagkurangan na iti inana. Ket tunggal madanunan ti kastoy nga okasyon, All Souls Day, wano All Saints Day. Manipod di syudad, manong nemi ang biyahe kami, siya, ti asawak, naginiduang anak mi nga nadunis, nagraduar idin, wano nagraduar itan, manong iti kolehyo, nga dan trabaho na. Ken ni Mayla, adamat din iti college, manong. Manipod di, aging kakarig ito, ket tunggal, Nobyembre 1, anda kami iti probinsya, tapno di kasta, ket sarong karami, tatanem, dedinanang, ti ina ni Ruben. Wen manong, adoa, nga, atang, nga imas nga taraon, nga iatang mi para ken kuana. Doon kita kararag, at dapat na kita alaen no kwa manong nemi ni Ruben nga musiko. No, naiskan ko nga, upaan na ti may nga live band, kasi jay, manong nemi. Iti panang paragsak na, kininanang na, iti kastoy, kamadanunan, ti piyesta, di iti kararawa. Kaya iti nga oras, manong nemi, uno iti kalman, depende no kaanum, nga maibasa na ito surat ko. Anda kami iti probinsya, tapno di kasta, kata sarong karami, uno sinarong karami, ti tanem, dedinanang, ti ina ni Ruben. Kadagitoy manong nemi nalagaan tirik na ti asawak siyempre. Niliwliwag nan ti amin. Napakawanan di kiti basbasol na. Kabotam, saan matanga si Tiren ti bukod na konsensya. Makatrabahon nga na siya, makapangan, makaturog nga na imbag. Kabota, nalpasan manong. Iti pa nakasidir ti konsensya, iti bukod na konsensya. Iti pa nakasidir na, iti bukod na konsensya. Sumagmanon nga tawen ti napalapas, sipod na pasamak, day di hapagtay. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong, nga nakmenimburay, kada ito'y nga okasyon na pang All Souls Day, one All Souls Day. Kasi ka inyawis kada kami, ang buibuya, kanang dengdengeg, noan niya nagiti napintas, kan pasamak, nga mabalimbing nga iburay, iti na ito'y nga programa. Pudpud na ito nga napasamak manong. Gapo iti mata. Wen, kawan ti mata, ti may sabakot, pagurping ar-arya. Kaya kas diya gagayam. Gapo tamay masit mata ti ina, imbain ti anak, dinaksid na. Dinagayam amo, nga dadya masang nga mata na, iso ti mata ti ina na. Sabi ko tagbalinda ito'y nga pagulidanan, kadagiti anak, nga maglaksid kadagiti naganak kadakwada. Sabi ko nakaipay kami, iti adal, ken susuro. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Sheila. Thank you, Sheila. Iting ka pa nagsurat. Anong ibura yung pagkasalitaan nyo? Pakasalitaan nyo ti asawam, ti kangrunan, nga masaknan. Ayan. Salamat po. Salamat. See you, madam na ma. Agkikita tayo tumalit.